video ito guys, samahan niyo akong magluto ng sopas. Ang ating pong ingredients, bawang, sibuyas, onion leek, cabbage, ating paminta, siyempre ang ating kebab, carrots, meron din po tayong hotdog, ang ating karne ng manok. Maglalagay din po tayo ng hipon guys, at ang ating macaroni. Lalagay lang po ako ng mantika dito sa ating kaldero. Dahil mainit na po, lalagay ko na yung ating bawang. Sunod ko na rin po yung ating sibuyas. And po, iginilig ko lang po yung ating bawang at sibuyas kasi ipiprito ko po muna yung ating hipon at saka hotdog. Unahin ko po itong hipon. Lalagay lang po ko ng konting paminta sa ating at konting asin din po para magkaroon na siya ng lasa. Ngayon naman po, isusunod natin iprito yung ating hotdog. Ating hotdog, ahonin na po natin ito at susunod na rin natin yung ating manok. Ano po, lalagay na po tayo ng paminta at asin po. Lalagay na po. Lalagay po ako ng butter.
maglalagay na tayo ng mainit na tubig. Yan naman po, tatakpan ko lang ito para lumambot yung ating karne ng manok. Yan naman po, magdadagdag ako ng yan naman po, maglalagay na ako ng asin. Lalagay ko na po yung macaroni natin. Kalahati lang po ng isang supot yung ating gagamitin. Yan naman po, maglalagay tayo ng pepa. Yan naman po, maglalagay na tayo ng gulay. Unahin ko lang po itong ating carrots. Cabbage. Lalagay na rin po natin yung ating hipon at hotdog. Luto na po ang ating overloaded na sopas. Kain na